pinakabagong Nothing Phone 3A. Wala talagang katulad yung Nothing when it comes to design. Design niya is very aesthetic. Maganda din yung appearance niya. So ayan, welcome back again sa aking Elise Tech channel. So it's been a while since the last time I posted a video. Ngayon is nandito na nga, I'm back. And of course, I'm back with a brand new phone. So ang video to, ang ating kikilatisin is ang panibagong Nothing Phone 3A. So if you guys remember, I was able to test the Nothing Phone 2A as well. So nakita ko doon yung performance ng phone na yon at sobrang na-amaze ako. So what excites me most about this new phone is may mga slight upgrades, no, when it comes to its performance, camera, and even the look of this device. Kaya naman excited ako i-flex sa inyo etong panibagong Nothing Phone 3A na to. So ito na nga siya, guys, as you can see there. So, kung na-remember niyo yung Nothing Phone 2A, pagdating sa kanyang likod, sa kanyang back design, talagang merong slight difference. Like, for example, the camera. Yung Nothing Phone 2A, 2 cameras lang. Etong triple rear cameras na. At kung mapapansin nyo rin, ang back niya, no, LED lights is naging triple LED light strips na ito. Yung Nothing Phone 2A is dual lang siya. Nakaluwag-luwag na yung Nothing Phone ngayon kasi afford na nila yung glass back finish. Kung makita nyo, mas pina-premium looking na talaga itong Nothing Phone 3A ngayon. And the details at the back is almost the same lang din naman with the Nothing Phone 2A. IP64 na rin po ito. So, it's water resistance na rin. And Panda Glass na po yung gamit nila protection dito sa device na to. And of course, hindi nawawala yung glyph interface. Nandyan pa rin po yan. Unique LED light strips. So far, sa back design, ayun lang muna yung napansin ko sa kanyang pagbabago. But then again, sa side buttons, kung makikita nyo dyan, meron siyang extra button here sa right side. So, eto extra button, guys. They call this Essential Key. So, ito yung bago sa kanya. It is actually an essential space, organizes your content intelligently. So, eto guys, it offers reminders, contextual actions based on saved items. So, kunwari, etong button na to is a single press mo siya, makakita mo dyan na it will capture screenshots or photos dun sa mismong app na ginagamit mo. Save yan dun sa essential space. Another thing is kung ilo-long press naman siya, pwede kang makapag-record ng voice notes. Please remind me that I have a meeting this coming 5 p.m. today. Remind me that I have a meeting this coming 5 p.m. Kung may meeting ka mamaya 5 p.m., ayan, pwede mo lang siyang i-long press, i-record mo yon at masasave siya doon sa essential space. So, mariremind ka na, ay, may meeting pala ko this coming 5 p.m. Parang ganon. Now, pag i-double press mo naman siya, mapupunta ka doon sa essential space mismo. At doon mo makikita yung mga ni-record mo, yung mga screenshots na gawa mo na para ma-remind ka, okay, gagawa pala ko ng ganitong same content or something like that. So, it's cool, by the way. It's very efficient and useful button as well. So, yun lang yung napansin ko sa Nothing Phone 3A. Now, sa kanya namang screen size, screen quality, as you can see there, meron po siyang 6.77-inch AMOLED screen display. So, hindi naman ganun kalaki yung difference na sa Nothing Phone 2A. Maganda yung display niya in fairness sa mga kapresyo ng mga phones ngayon. Okay yung quality ng screen niya kasi AMOLED na eh. Ayan. And of course, makikita niyo dyan sa display niya, monochrome pa rin. And then, yung mga icons lang niya yung colorful. And sa interface niya, may choices ka naman kung anong gusto mong display sa phone mo. Next na naman na napansin ko dito, guys, is very smooth din naman etong kanyang display. Ayan, and transitions. Smooth lang din siya. Well, of course, kasi 120Hz na rin naman to. Supported ito ng 120Hz refresh rate. Kaya, kahit marami kang apps na i-open, hindi ka makaka-feel ng lag. And another upgrade din na ginawa ng Nothing sa kanyang Nothing Phone 3A is, of course, powered na to ng Snapdragon. Ayan. Naka-budget na talaga sila, no? Nakaluwag-luwag na kasi naka-Snapdragon 7S Gen 3 na ito. So, yes, of course, some of you would say, uy, di ba kasi yung dati na phone ay Mediatek, ngayon naka-Snapdragon. Yes. Yan yung isa sa upgrade nila. Ganda rin, of course, ang performance ito. As I tested it there,
Sa COD, ayan, alam naman natin na medyo mabigat na app yan. And maximum frame rate siya. Naka-maximum graphic din siya. Ano yan, very playable yung experience namin. One thing is for sure na napansin ko rin sa kanya is hindi siya mabilis uminit. So kahit naka-data kasi or naka-wifi kami, usually kapag nag-test kami ng phone, umiinit yung phone. So at least eto napansin ko, while playing, of course, hindi siya basta-basta umiinit. Hindi yung maganda sa kanya. Napansin ko rin sa battery nito, since etong phone nga ito is meron nga siyang 5,000 mAh battery na may 50 watt wire charging. Mabilis din po siyang ma-charge. In fairness naman sa aming experience, 34% na siya after 10 minutes. So, piling ko doable naman yung 50% sa 19 minutes lang. So, there nga, based on our experience, 72% 30 minutes, then 100% 62 minutes lamang. So, ganun po siya kabilis i-charge, which is impressive. Gustong-gusto ko yung ganitong performance ng phone, na mabilis siyang i-charge. And one more thing, of course, tinry din namin siyang gamitin whole day, kung maglalast ba siya in a day, natatagal naman siya in a day for me. And ayan na nga, ipapakita ko nga sa inyo sa aming short span of testing, guys. 100% na yung 95% na nga siya for 1 hour playing YouTube. 5% lang yung kinuha sa kanya. So, talagang hindi siya ganun kalaki kumuha ng battery life. And as per our testing kasi, 1 hour, minsan yung iba kinukuha is 10% agad. Ito 5% lang, di ba? And now guys, pagdating naman sa camera nito, ang ikinaganda dito sa Nothing Phone 3A nila is, ayan, nakita nyo naman, diba? Meron na siyang triple camera. So, yung rear camera nito, may 50MP siya. Yan, wide angle, 50MP for the telephoto. So, maganda kasi may supported na siya ng telephoto lens. Then, 8MP for the ultra-wide. So, yun yung ikinaganda dito, guys. Kasi, in-upgrade din talaga nila when it comes sa camera. And, the front cam nito is 32MP na din. So, diba, pinabongga na. Compared dun sa Nothing Phone 2A, na dalawa lang yung rear cam. So, anyway, makikita nyo naman dyan yung ating mga testings, no? Yung mga sample shots. At kayo na yung humusga kung gaano ba siya kaganda for you. So ngayon, iti-test natin to ha. Mag-picture tayo ngayon since nasa outdoor tayo. So i-actual test natin yung kanyang camera kung gaano siya kalinaw. Teka. Kahit itong photo lang guys. Kita nyo yan. Kita nyo yung details. Parang magkasing kulay lang talaga yung kuha niya tsaka yung sa actual. Yan guys. Sobrang accurate ng color. And hindi din siya ganun ka-filter yung photo. So, hindi pa rin nawawala yung natural look ko. Guys, ayan, sa Tilis, dito tayo sa coffee shop at may nakita kong kakilala ko si Nodge. Ayan, say hello na. Hello! Tatanong natin sa kanya kung ano yung masasabi niya dito sa bagong phone na ito, na Nothing Phone 3A. Very, maganda yung lighting niya, tsaka yung colors. Malinaw siya. Wide, 0.6. Maganda. Ano ang feeling mo, price ng phone na yan? Feeling mo lang. Siguro nasa, 30. Ayan yung mga sample shots natin sa rear cam, guys. And in fairness, maganda yung wide niya, no? And maganda rin po yung quality. Ayan, makita niyo naman dyan. Very realistic naman siya. Hindi siya yung overly saturated, sobrang edited. Hindi siya ganon. Talagang natural. And favorite ko dito guys is yung portrait shot. Ang linaw ng separation ng object sa background. Gusto ko yung pagka-portrait ng phone na ito. Ganda rin ng kanyang video quality guys. Malinaw din po siya as you can see there. Stable talaga siya kahit malikot ka video. Yan, stable. Pamatay talaga to sa ibang mga phones din out there. Tinasin namin of course yung front cam niya and hindi siya ganun ka-filtered talaga. Sobrang realistic lang din ng camera niya sa front. It's decent, it is clear, and it is not too vibrant, it is not too saturated. So sakto lang, accurate lang yung colors.
Gustuhan ko rin pati yung portrait nito. Another upgrade din pala na ginawa nila is Android 15 na ito with Nothing OS 3.1. Ayan. Ang ganda kasi upgraded talaga lahat. From OS to processor to cameras. So, pagdating naman sa kanyang storage and RAM, meron po siyang 128GB na may 8GB RAM. Meron din po siyang 256 na may 8GB RAM din. Kung gusto niyo yung mas mura, meron po silang 128 and 8GB RAM na nagkakalaga lang po na 19,990. May 8GB and 256GB din sila na nagkakalaga ng 22,490. At yung sa Pro nga nila, no, na 256GB na may 12GB RAM, nagkakalaga ng 27,990. So, ayun, nakita nyo na yung performance. Fairness naman, na-impressed din naman ako sa pinakita performance nito. Though, wala pa lang nga sila nung mga AI features na laging lumalabas sa mga bagong phones ngayon. Hindi mo pa sila makita yan dito sa nating phone 3A. Wala pa yung AI audio eraser, AI eraser. Tapos lang ganun ng mga features so far. Ayan, if you guys are fond of this device, the design, sa mga ganitong klaseng design, magandang quality ng camera, stable na video quality, long-lasting battery, then fast charging phone, tas power din sa gaming, then why not give this a try? Maganda rin naman siyang phone this year, 2025. Kung hindi kayo masyadong OC pagdating sa mga AI features, this one is a good choice na rin for you. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. I hope na na-enjoy niyo itong quick review na to. And don't forget, of course, to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. So, by the way, kung may gusto pa kayong mga phones na i-feature natin dito sa aking channel, feel free to comment down below. Ayun lang po. See you again, Katekis, to my next video. Bye!